living in hotel. Ano ka man? Gaba. Merindal to, lo? Dire. Abot pa lang kami, merindal to. Lock na. Ay. Anabot pa lang ka mo? Ngawatan ako sa bungto. Yay, sana all sawa na. Batangin na asin. Yung suda niya. Bakala ko isda. Ram, bahala ko mag-ulam. Ram, sarap ang paggamot na. Ang pula ka na. Bravo. Sa ano, sa... Gabriel, di pa kami nakakadidi. Ubus na ito yung natag mo. Grabe ha. Yay. Nagastuson ka man. Utang pa siya. Nagutang ka pa. Pero man ang inutang ko, sabi ka ganda. Ay. Dang ka mo nadula. Tagabot. Salang ha. Nagutom na. Utang tayo. Adi may glove ka. Ano ka mo? May meron da. May guante. Nakal mo na tinapay. Lapit sila kamot mo. Nagbakal ka tinapay? Sirang binahin. Pero, sabi mo duwa. Pero, Ano yan ito na ano? Pinagkita tayo tuloy na. Tapos ayun mo. Diba ano man? baka. Rex kid. Grab. Grab. Na. Una ko nagdadanon ka na ka mo. Naburabod tayo kayo. Daghan yung makulahon. Ano niya ito na isda? Nabawag tita. Kaya siya ubusin ko ay. Ubusin ko ay.
Pinakala ko din maglikit sa'yo to. Para wala yung mga gawain.